see, 'cause I think I do want you next to me. Nakalimutan ko mag-vlog kasi nga hapon na kami dumating dito. So namili ako ng mga vegetables tsaka fruits. So halos mga vegetables at tsaka mga gulay talaga yung mga pinamili ko. So yan, patapos na kami mag-grocery. And bumili ako ng napakalaking watermelon kasi Watermelon! yeah, ilalagay ko siya sa freezer kasi gagawa ko ng It's so heavy. It's so heavy. Gagawa ako ng tawag nun? Shake. Ilalagay kong ice eto. Kasi ilalagay ko siya sa freezer. No more. No, no more. No more. It's okay. See ya, guys. Yes. Okay, say see ya. See ya. Ayan, kikiluhin niya na. 10, almost 11 kilos. Yeah. Yeah, almost 11. 11 kilos. How much a kilo? $1.50 a kilo. $1.50 a kilo. So, 11 kilos na siya. Meron ulit silang, palibreng. What's that one? They are little mini fruit and they've got a little suction cup on the bottom. Is that a toy? A Yep. toy. A toy. Ayan. You have new collection. Yeah, they've Okay. started yesterday. You get one for every... Okay. Yeah. Okay, thank you. Ayan, bahay na kami ni Holly. Kanina, hindi na ako nakapag-vlog kasi nga, nagmamadali ako kasi late na kami ni Holly umalis ng bahay. Mga 12:30 na. So, anong oras na? Alas 4 na. And, ayan, i-haul ko na lang yung mga pinang-grocery namin ni Holly. And, ayun si Holly, nagubad na siya ng jacket. Baba, sit down, Baba. Lagay ko muna kayo dito. Ayan, I did. Okay, lalabas niya na yung mga ibang... Ando na yung chocolate ng daddy niya. Oh. Okay. Can you say hi first? Say hi? No, wait. Ayan, tinanggalan ni Holly yung kanyang jacket. So, ayan. Unahin ko na to kasi nandito na to. Inalisan ni Holly doon. Baba. Ayan na naman yung balon niya. May pabalon yung pose. I put it. Okay, I put it there. Okay, tingnan mo. Kumain siya ng, ng tinapay naman. So, yun nga, kanina hindi tayo nakapag-vlog kasi nga, late na kami umalis ni Holly. Sobrang tanghali na. 12:30. Yeah, okay, sure. Okay, let's do this. So, bumili ako ng chicken kasi nga, hindi ako You cannot open. It's a kuwait. Who? It's a kuwait. Who? You're a kuwait. Kuya Zachary. So, pag nag-grocery... Okay, sure. Can I talk to them? Pag nag-grocery ako na alam ko... Ayan na po siya. This for us. Well, wait, no. I don't hear that. Look what this was. So, ayan. Saan na nga ako? Nag-haul ka na, Holly? Oy, don't open it yet. So, yun nga. Pag nag-grocery ako and alam kong hapon ako makakauwi, bumibili na lang ako sa deli ng Coles ng chicken. Ayan. Isang buong chicken, roast chicken. So, yan ang aming dinner tonight. Tapos, ipakita ko yung kasama niya pag kinain namin. Shh, Baba. So, eto na. Unahin ko na to kasi inalis na ni Holly dun sa lalagyan. So, eto yung Arnott's na Vegemite and cheese. Masarap to. Nagustuhan to ng mga bata. Okay, it's open. And, eto yung kay Jan na gusto niyang kainin na oatmeal. Yung may apple, cinnamon, tapos 6 apple,
and cinnamon. Tapos 3 apple and raspberry and 3 apple and honey. So, ilan lahat to? 12 siyang sa sachet. So, ayan. Oh, get your balloon. So, unahin ko to. Wala yung mga boys, nag-golf sila. Unahin ko na to. Ito yung binili ko sa butcher. So, ito yung binibili namin na burgers. So, ayan. Kumuha lang ako ng 6 na piraso. Ilalagay ko yan sa freezer. And, ito yung, ipakita ko sa inyo kung gaano kalaki or kahaba ang beef schnitzel. Pwede nyo naman itong gawin sa bahay. Yung mag-iwa kayong manipis na beef. Ipakita ko sa inyo. Nagugas naman ako ng kamay. Kasi kumain si Holly ng tinapay kanina. So, ayan. Ganito siya kalaki, oh. Ayan. Yan yung beef schnitzel na tinatawag dito sa Australia. So, ayan. Meron din itong chicken. Walang pork ata. Beef and chicken lang. So, 3 nito. Ganitong kalalaki. Pag bumibili ako doon, lagi kong sinasabi na i-separate bag para paglagay ko sa freezer, madalian na lang. Parang hindi na ako yung maghiwa-hiwalay sa kanila para, ang tawag nun, last gawain ko na rin. Kasi nga, diba, marami akong, pag nag-grocery ako, marami din akong pinuput away pag wala yung mga bata. And, eto yung rump steak ni John. Binuhol niya na, wait lang. Si Holly. I said you're winning. Ha? I said you're winning. Okay. Naglalaro na siya ng kanya. Busy na siya dun sa balloon niya. I need a... Baba, can you get me wipes, please? Hurry up. Okay, thank you. Tapos, eto, ipakita ko sa inyo kung gaano ka-fresh yung... It's on top, Baba. Come on, hurry up. There. No, not that one. Where's it? I put it, it's still in the car kasi may binili kami. Come on, get mommy. What? Yeah, get now, please. Please, hurry up. Thank you. Ayan, bumili ako ng rump steak. Ganito siya kalaki. Oh. Wow! Meron din na, yung, may sizes naman, pero ang kinukuha ko yung malaki kasi si Jan, malaking tao. So, ayan. Yan ang itsura ng rump steak. O, ayan. Bumili ako na 3 ganito kalalaki. Hurry up, Baba. Where's my wipes? Hurry up. Wait lang. Hurry up. Are you coming? Okay, hurry up. Wala yung mga puwi. Wala akong kilay, oh. Nagmamadali na kasi kami kanina. May mga tagyawa tayo dyan sa may kilay. Hurry up, Baba! So, ayan. 3 nito. Ilalagay ko to. Pagkatapos ko ipakita sa inyo, ilalagay ko to sa, sa freezer. Malamig pa siya. Di ba? Ang laki niya. Oh. Alam ko, sabi nyo na malakas to sa uric acid. Kasi di ba si Jan nagkakaano na minsan sa paa niya. Pero si Jan hindi yata siya pwedeng mawala ng steak. Ang hina ng buhay niya pag wala siyang steak. Oh, thank you, Baba. What's that? Steak. I like that. Okay, mami gonna wash. Hugas din ako ng kamay. So, ayan. Ipakita ko lang to sa inyo. Ayan, 3 siya. Na ganun kalalaki. Ayan. So, 3. So, eto yung binakal sa bacon niya na binili. Tapos, wala yung Oh. I thought may sausage ako. May kinuha akong sausage. Yeah. Yeah, I bought sausage. I don't know. Hala, baka hindi niya na... Ha? Nasa fridge daw. Wag ka nga. So, ayan. And, bumili rin ako. Ito yung gravy na ginagamit ko. Matagal to sa amin. Ito yung Maggi or Maggi. Baby shoes. Maggi or Maggi ba ang pronunciation niya? Ayan. Yung classic ang kinukuha ko. So, ayan yung gravy. Baby shoes. Ito yung gravy. Ayan.
Matagal to sa amin. So, sa butcher ko rin to binili. Wala nito sa Coles, hindi ko alam. Pero wala akong nakita. So, sa butcher ko to kinuha. Kung saan ko kinuha yung mga kanin. So, hugas ako ng kamay. Ilagay ko to sa freezer. Balikan ko kayo. Wait lang. Nilagay ko na sa freezer. And, tinignan ko ulit yung sasakyan kung naiwan ba yung sausage. Kasi alam ko may kinuha akong sausage pero wala doon. So, pero kilala naman nila ako kasi lagi naman ako bumibili doon sa kanila. Pag naiwan ko naman yun, ibibigay nila yun kung nabayaran ko. So, dito naman tayo sa bag. So, bumili ako ng hindi maalis ang itlog. Yung 18 pieces to. Ayan. Baba ka nila, mami. Yeah, it's eggs. And, bumili ako ng salmon skin on. Yung may skin pa siya. 3 salmon. So, ipakita ko sa inyo kung anong itsura na. Ang kinuha ko is yung belly. Tone down your voice. Can you get wipes and wipe your face? Ang daming icing, Baba. It's icing. It's yucky. So, bumili ako ng ayan, salmon na may skin. Ang kinukuha ko is yung belly part. Kasi pwede ka naman pumili. So, ayan siya. Bumili ako ng 3 nito. No, Baba. So, maganda dito, pag bumibili ka ng mga seafoods, linalagay nila sa ganito para hindi nga naman mag-leak sa lalagyan ng bakoy. Ma'am. Naguhol siya. Wag mo to. Mababasag yan. Yeah. Yun, gusto niya raw kayo kasabi. Yeah, wait. And, eto, bumili ako ng chicken breast. And, so, 3. Uy, ang gulo na naman ni Holly. Ay, don't. So, ayan yung chicken. Chicken. Eto, salmon. Salmon. Chicken. So, bumili ako ng chicken na 4 na chicken. So, ilalagay ko to sa freezer. Wait, Baba. So, ayan. Uy, Baba, no. So, 4 nito, chicken breast. Sinabihan ko sila pag bumibili ako ng chicken breast, pinapahiwa-hiwalay ko na talaga sa, sa plastic bag para ako ilalagay ko na lang sa freezer kasi malinis naman sila eh. So, ayan. Wait, so 4 na chicken breast na gano'n na itsura. Tapos, 3. Uy, Baba, no, this is fish! Oh my God, that's fish! And, ayan. Yung ganito, 3 salmon na may skin on. Ilalagay natin yan sa freezer. Si Holly, gustong kumain ng Vicky. Wait, Baba. So, and bumili rin ako ng bacon. Etong bacon, yung cut niya ay, iba-iba kasi ang cut ng bacon dito. Meron yung mahaba, tapos sa dulo may parang laman, yung bilog na laman na nakakabit. Sandali lang, si Holly, gusto niyang kumain. Okay, Baba. And, eto, stay here with Mommy. And, okay? What you gonna say? Okay. And ito yung binili kong bacon is yung mahaba lang na parang layering siya ng fat and laman. So, ipakita ko na rin sa inyo kasi i-divide ko naman to eh. Whoop. So, ganyan ba? Kasi dito, may iba-ibang klase ang cut ng, nila, ng bacon. So, yung dati, ang kinukuha ko, ganito, tapos sa dulo may malaking laman. So, ngayon, kinukuha ko na lang ito. Yung taba, layering siya ng laman. So, ayan. 1 kilo ang kinuha ko. Mamaya, wait. And, ito yung ham, na 4 yung pack. 4 pack. Ayan. So, 4. 4. 1 pa, pero 4 yung, isang ganito, pero 4 yung, 4 na pack. Ayan, yung ham. And, ito yung, di ba chicken yung kakainin namin? Ito yung kanyang kasama pag kinain. Yung coleslaw. Ayan. And, ito, na to eh. Naka-sale na to kasi hanggang bukas na lang daw to. So, ito lang kinuha ko kasi ngayon lang naman yung kakainin. And, bumili ako ng Mediterranean na olives. Who's this one? Zachary. Who? Zachary. Kuya Zachary. Favorite to ni Zach yung It's Yeah, yung olives. And, yung
Ito rin yung partner ng chicken, yung classic, yes, classic na potato salad. I like And bumili rin ako ng beef mince. So, ayan. So, hindi ko pa alam parang luto ang gagawin natin dito, pero may gagawin ako dyan. So, ilagay ko muna to sa freezer para hindi sila makontaminate ng bacteria. So, balikan ko kayo ulit. Wait. Natin is, eto, mabigat to. Eto. Yes, Baba. Oh, come here, Baba. And, eto yung mga malalamig. Eto, maganda talaga to kasi, ayan, oh. Yung may silver na, yung dito ba yung loob? Kasi, butter. What is butter? butter, okay. This is that. Okay, eto yung, aray ko. Mom. Yes? Eating. Yes, so eto yung olive oil spread classic ng Bertol. Aray ko. So, ayan, bumili ako nitong olive oil spread na butter na Bertolli. Tama ba yung pronunciation yan? Ayan. And ito yung kay Jan na butter, yung floral na original. Isang eto, may ganito rin na maliit, pero ang kinukuha ko is yung malaki kasi malakas sa butter ako, lalo na pag nagluluto rin ako. And bumili ako ng ice break na extra shot. Coffee for daddy. Yes. Bumili ako ng 5 nito. Yes, Baba. Ayan, 5 yan. Be quiet. And what's this? No. Ayan, bumili tayo ng 3 liter na milk. Ha? Mom. And bumili ako, yeah, wait, Oh, wait. look it. And bumili ako nitong Black and Swan na pang-dip sa vegetables like carrots or cucumber kasi si Sak mahilig sa carrots. Yung mga bata, mahilig sila sa carrots. So, bumili ako ng pang-dip. Ito yung spicy capsicum yung flavor. Wait, Baba. Yes, baby. Ayan. Capsicum and basil. And ito naman yung French onion yung flavor niya. So, ayan. And French fries na super fries na yung, yung crinkle. Kasi meron yung normal lang. Ito naman, yung parang may kulukulubot. Ayan. So, yan. Yung isa, tingnan nyo naman. No, you cannot. You cannot fall. No, no, Baba. It's gonna fall. It's not. No, no, no. And bumili ako ng Yakult. Ayan. 2 Yakult kasi malakas sa Yakult. Ay! Ay! Baba! Okay, nahulog na. So, ayan. 10 yung laman sa isang pack. So, may 20 pieces. Kasi nga, malakas kami sa Yakult. Ayan. So, ibalik ko to dito. Yeah. Okay, come on. Wala kasi si Kuya TJ. Kung nandito si Kuya TJ, siya ang tagalagay ko sa ref. Come on, ilagay ko muna dito para magstay siyang malamig. You want now? Manners? Gusto na ni Holly. Mayroon pa atang tira doon. Duwis? Ah, wala na. Nasa labas na yung lalagyan. Okay. Sorry. Come here, Mami. Here, come here, Mami. Hurry up. Diba? Ganyan talaga pag may bata. Paputol-putol ang mga. Okay, shake it first, please. So, ilagay ko muna to dito para mag-keep yung cold niya. Then, dito na tayo sa... Asan pa yung isang yung malamig? Ito, dito naman tayo sa isang bag. Wow! So, dito, ba't may dito? May Kleenex. Ito yung softness on the go na tissue. So, kasi nga, minsan malamig dito, minsan mainit. And, bumili ako nitong Helgas na mixed grain na, ayan, yung parang pang-wrap. Ayan, bumili tayo niyan. Ilang pieces ba to? 8 wraps. So, ayan. Baba, what are you doing? Apple. Ayun. Inaano niya na yung apple.
Inaano niya na yung apple. Linalagay niya. Can you show them your apple? Ayan yung apple. Nalagay niya na. And bumili ako ng cucumber or pipino. Pipino and corn, mais. Eat that. And what's this? Banana pudding. Okay, okay. What? Tara. Eat that. And bumili ako nito yung wild berries ba to? Ano, blueberries bro. What you doing? No, Baba. You do you do like this. Like this. Okay. Mm-hmm. This. And this one. Too heavy. It's not heavy. No. Oh, careful. It's too heavy daw. So, ayan. Ito yung dry na blueberries. Blueberry. Ayan. Para pag kumakain ng cereal or oatmeal. No, Baba. Ilalagay lang You siya wash doon. it? No, you don't wash it. Kala niya yung ano siya. No, you don't wash it that, Baba. And bumili ako ng kiwi. Here, Baba. Oh, put it there, please. Okay. Ayan. 8 piraso to. Mom, okay. Okay? Okay. And ito yung sweet snack na tomatoes. Mom, Ayan. this. Yeah. Put it there because Kuya loves kiwi. And maliit na ano. Mayroon pa akong carrots na tira dyan. Pero ito yung para i-dip namin dito ng mga bata. Kasi mahilig sila sa carrots. Mas gusto nilang kainin yung carrots na hilaw kaysa luto. Hindi, bihira lang sila kumain ng luto. Pero pag hilaw, malakas sila sa carrots. So, ayan. Bumili ako ng carrots. So, ayan. Wala na yan na laman. Anong iyo? No. And dito naman, bumili ako ng Symphony lettuce. So, Symphony Where's raw ito. mine? Huh? Where's mine? Where's yours? Yes. What? Mine. Oh, okay. Ayan. Ito yung, ang tawag daw dito ay Symphony lettuce. So, ayan. Tapos, meron pa isang, nakalimutan ko yung tawag dito. May isa pa akong lettuce na isa. Ayan. Iceberg ba to? Hindi. Basta lettuce din siya, pero yung bilog. Oy, Baba. Ayan. Lettuce. Marami tayong lettuce. Kasi, para maraming veggies. So, ayan. Si TJ, si Kuya, si Sa, kumakain din sila niyan. Tapos, broccoli. Hindi pwede mawala ang broccoli kasi paborito ito ng mga bata at saka si Jan. So, ayan. Broccoli. Meron tayong broccoli. It's blueberries. Dry blueberries, Baba. Eat daw, yuck. And, eto. Bumili rin ako ng berry zest ang tawag. So, mix siya na iba-ibang klaseng berries. Ayan. Bumili rin ako para sa ating oatmeals or cereals. And bumili ako ng broccoli. Yung ano, yung ganito. Yeah, I know. Yung may tangkay. May tangkay. Ayan. Yan yung broccoli. Dalawang binili ko para isutay lang sa garlic. Diba? Tapos may salmon ka na. So, good. Para bawasan natin ang rice. Parang hindi natin yan kayang i-avoid na rice. What's that, Baba? Okay, ayaw nyo. Ew. Ew? Daddy like that. You don't like it? No, Daddy like that. Oh, Mommy like it. Daddy, I don't think so Daddy will like that. And bumili ako Mommy ng like that. avocado. That's it. Don't eat it, Papa. Is that it? No. So, yan, dalawa nito. And bumili ako ng coriander or cilantro. Ayan. Sa ating pagluluto-luto. And bumili ako ng piras. Ayan. Yung ibang klase siya. Mahal yung kilo nito. Pero parang ibang klase siya sa regular na bibili ko mga piras or pear. Ayan. Parang siyang bayabas. Ewan ko anong klase siya. Basta ibang klase siyang pear. So, tatlo lang nito. Ayan. Tatlo niyan. And bumili ako ng almonds. Yung natural lang. Walang salt or anything. Yung natural lang na almonds. So, ayan. And pumunta pa lang sa pharmacist and bumili ako ng... Okay, golf. You're watching golf.
Itong Nature's Way na Beauty Collagen. Ayan. Kasi di ba lagi tayong nagpupuyat. Tapos nagkita ko parang pagkulang na ako sa tulog, feeling ko naglalabasan na yung paisa-isa kong pimples na hindi naman ako ma-pimples, pero yan, isa-isa pag nagkakaroon or magkakaroon. Pero ngayon wala naman ako. Parang ayun, ang tagal na nito. Para siyang pigsa. And meron din ako dito. So sabi ko, baka kailangan na natin ng something na supplement. So, hindi. So, pumunta ako sa pharmacist. Nagtanong ako kung may collagen sila. So, eto yung nakita ko. Mayroon silang liquid. Pero sabi na mo, nasa pharmacist, mas okay daw tong... Yes, mas okay daw tong powder. Pero etong... Yes. Pero etong powder na to... Ay, kahit yung ano naman, yung liquid. Yeah, Baba, wait. Yung liquid, pareho sila, dapat i-take mo siya, Yeah, i-take mo siya na kumain ka na. So, pwede itong, wait, Baba, pwede siyang ilagay sa pagkain or i-dissolve sa water or sa any drink. So, ayan. Collagen. So, try natin yan. You cannot open that, Baba. That's for mommy. That's not your vitamins. Akala siguro yung vitamins siya yan. And, bumili ako ng, what's this, Baba? What's this? Oh, nag-iisip siya. What's this? What's this? Ito yung Sultana brand. Sultana. Very good! Ayan, yung Kellogg's din to, oh. Ayan, request yan ni Kuya kasi matagal lang kami wala niyan. And, look guys. Ay, nabuksan mo, no. Don't open this. Look guys, don't. This is mommy. Kaya niya itong buksan. And shape. So, tatlo palang binili kong shapes kasi. So, ngayon hindi ako bumibili ng Teddy kasi parang nagsawa na sila kay Teddy. Yung biscuits na iba-ibang, yung assorted na may choco. Yung Teddy, hindi na ako bumili kasi parang nagsawa na sila doon. Yung variety, assorted din siya. Yung assorted na mayroong choco, may honey. So, ayan. Ito na muna binili ko shapes. Kasi ito yung sabi nila, masarap daw na gustong-gusto nila. So, bumili tayo niyan. Tatlo niyan. And, binilang ko siya ng Bounty. Lagi naman. Bounty. And, ito naman yung, di ba si Jan merong apple? Ako naman, berry, yung variety niya. So, iba-iba siyang klaseng ano. Merong, ang laman is 6 pieces na triple berry, 3 pieces na blueberry, and 3 pieces na strawberry. Ayan, berries naman yung sa akin at saka sa mga bata. At eto yung kay Jan. Pero yung mga bata, kinakain din nila to. So, ayan. Para may option yung mga bata. Baba, be quiet, Baba. Oh, look what I got. Oh, that one? Ayan. Ito yung muna strawberry. Yes. That one, please. Kumuha ko nitong isa and isang muna chocolate. We still have in the fridge. Meron pa kasi sa fridge, so para lang hindi sila maubusan. You want? Yes, Manners? please. Okay, wait lang. Kulang ko muna siya kasi meron pa dito. What's this? Oh, that's for my Yakult. Wait, Baba. Come on. Ito man. Oh, siya. Ay, be careful, ha? Yes. Hindi pa. Pasensya na. Ang dami nating patalas. Okay, put it here. Siya daw magbubuta. So, ayan. And, eto pa. Meron pa pala ako. Bumili rin ako ng Pop Tops. Yan. Yung flavor niya is blackcurrant. Ayan. Kasi may apple pa sila. So, binila ko lang sila ng isa nito. Wow, very good. Careful. Careful. Okay. Go. So, ayan. And, ano pa? Eto, bumili tayo ng mga ano na to. Okay. Bumili ako ng watermelon. Melon. Oo, melon. Diba? Melon to sa atin. So, ayan. Bumili ako ng melon. Yeah, later. And, bumili ako ng Australian-owned organic almond milk. Kasi
Magbi-milkshake ako na mag-ano na tayo, yung parang healthy-healthyhan. May mix na healthy, may mix na wala. So, ayan. Bumili ako ng 2 na organic. And, naalala nyo, bumili ako ng wipes. Yung sabi ko, ilalagay ko lang sa kusina. Hindi ko siya masyadong, okay lang siya, pero hindi kasing ganda ng Huggies. Kaya, bumalik ulit ako sa Huggies. Although, Huggies naman talaga kami, pero eto sa kusina to, kasi nga, di ba sabi ko, ilalagay ko lang yun sa kusina. Hindi, parang hindi niya na, ewan ko, hindi ko, basta hindi siya ganun ka-soft. Soft siya, pero hindi ganun kaganda. Basta, so ayan, bumalik ako sa Huggies. Para, eto sa kusina lang to, kasi yung nandun sa kwarto ni Holly, Huggies naman talaga yun, pero hindi ko na, parang hindi ko sila laging utusan pag kailangan ko. So yan, dyan lang siya sa kusina. And, ano pa ba, Holly? Ano pa bang binili natin dito? Ah, eto. Bumili ako ng spinach. Ayan. Para yan sa ating shake. And eto na. Eto yung pinakamabigat. Wait. 1, 2. Mabigat talaga to. Hindi ko. Nakita nyo na to dun sa counter at saka dun sa Kohl's. Eto guys, ang napakamalaking. What's this, Holly? Watermelon. Watermelon. Ayan, ang laki niya, diba? So, hindi ko na... heavy. Yeah, it's too heavy. Mag-11 kilo siya. Put it down. And, eto na yung last. What's this, Holly? Tissue. Tissue, toilet paper. So, ayan. So, natapos din. Wala na ba? Eto pa pala. Yung sliced bread sa Baker's Delight. So, bumili ako nito. Alam niyo na to. Yung pinahati-hati ko. And, bumili ako yung isa na parang farm. Nakalimutan ko. May tawag dito. Hindi siya yung sliced bread na regular. Basta iba rin siya. So, ayan. Pinakat ko na siya. And si Jan, tsaka yung mga bata, kinain na nila yung, alam niyo, yung may icing, tapos may chocolate on top, like M&M. And yung kay Jan, yung custard rolls. So, nakita nyo na yung dati na, yung kinain na nila. Umalis sila after. Kasi pagdating namin, paalis na rin sila. So, kinain nila. Bago sila nag-golf. Okay, say see you na. Oh, come on. Of course, they cannot see you because you're sitting. You have to get up. See you na, guys. So, say see you, guys. See you guys. Say thank you. Thank you. Please like. Please like. Please subscribe. Please like. If you haven't yet. Come on. If you haven't yet. This one. Say thank you. Thank you. Salamat po. This one. Okay, say salamat po. This one. Yeah, they already seen this. Oh, eto daw, this one. Okay, say What's melon. I like that. Yes, you like this. Okay, say You like that? you like it? You like it. I like it. Okay, say see you guys. What's Oh, nothing. It's paper. Okay, say thank you. Thank you. So look at them. Look at. Look. Thank you. Say thank you and see you guys. Thank you. So ayusin natin to and i-prepare na natin yung dinner kasi maya-maya nandito naman yung mga boys. Say salamat po. Say salamat po. Be good. Be good. Look at them. Be good. Like this. Be good. Be good. See you guys. Say thank you. Bye. Bye. Paradise, tell me who you seek.